tuloy-tuloy ng basbas, pag-ikot ko, mayroong stage. Hindi ko itutuloy yung mga bata. Alam mo na yun. Katabi ng stage, may Santo Niño. Mapagmahal tayo sa Santo Niño, hindi tayo mga Pilipino. Bakit? Kasi natural sa atin na mapagmahal sa mga bata. Amen? Sabi ng mga nakatatanda, masarap daw sa pakiramdam kapag mayroong bata sa bahay. Amen? Masaya kapag may bata. Kahit ang lolo o lola ay pagod, kapag nakadal ako, bubuhatin kahit kinarayuan. Kapag ang magulang, pagod, problemado sa buhay, pagkakita ang sanggol, nawawala ang pagod. Kaya nga ang kapistahan ng Santo Niño ay isang kapistahan tungkol sa batang Jesus. At ang sabi ni Jesus sa Evangelyo, makapapasok